Hello po, magandang gabi sa inyo mga kabayan. Ayan, kumusta po kayo? Welcome back po sa panibago nating video dito po sa ating channel. So sa lahat po ng mga kapwa ko uh, farmers ng RTL Chicken sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat sa suporta. Ngayon po ay natutuwa ko kasi mahigit isandaan po ang nag-subscribe sa ating channel simula po nung mag-upload tayo ng mga videos na mga katulong para po sa ating uh, negosyo. So Uh, sa lahat po ng mga nagsubscribe, maraming maraming salamat po. At sa lahat ng mga hindi pa nagsusubscribe at gusto nyo po patuloy na masubaybayan ng ating mga tutorial sa ating mga uh, tips dito po sa ating channel tungkol sa pag-aalaga ng uh, RTL Chicken. Sana po ay uh, mag-subscribe na po kayo. And also, kung kayo po ay uh, pwede rin na mag-click uh, ng notification button, para nang sa ganon ay kayo po ay uh, laging ma-update ng ating mga uploads. Sa lahat po ng mga kababayan natin, mga kaibigan, mga subscribers, mga followers po na may mga tanong, may mga suggestions, may mga ideas Uh, inyo lang pong i-comment sa section uh, below, sa comment section, para nang sa ganun po ay uh, mapag-usapan po natin yung may mga katanungan, baka po masagot natin, at yun pong mga uh, may mga suggestions ay atin pong gagawin, kaya po lagi ko sinasabi dito, tayo po ay hindi isang expert dito, tayo po ay pare-parehas nag-aaral, at uh, mas maganda po, nakakapagbigayan tayo ng mga idea kung paano natin mas mapapaganda ang ating pag-aalaga ng ating mga RTL chicken. So, guys, ngayon pong araw na ito ay binabalita ako sa inyo, uh, 23rd weeks na. Uh, ngayon pong araw na ito, Lunes, um 23rd ng um 23rd ng June. Ngayon pong araw na ito ay ya yeah, ang uh, pa, uh, 24th na po pala ngayon ng June. Ngayon po ay pa 24 weeks na ng aming RTL chicken at uh, happy ako na ibalita sa inyo na ang yield po namin is 91% na. So 91% since po nung dumating ang mga RTL chicken namin dito sa aming farm. So maraming maraming salamat po sa uh, mga sumusubaybay. Ayun. So ngayong araw na ito po ay may nagtatanong sa atin, ano daw po yung flushing, ano yung bacterial flushing at bakit importante yung ba uh, bacterial flushing? No, kailangan-kailangan po natin 'yan sa ating mga uh, farms sa ating mga poultry no po so yung bacterial flushing po mga kaibigan no yung bacterial flushing ito po ay isang pamamaraan kung pa kung, kung saan yung atin pong atin yung atin pong mga manok ay a uh, ating binibigyan ng antibiotic fina flush po natin yung mga bakterya na maaring meron sila sa loob ng kanilang mga katawan para po tayo ay uh, makapag uh, bigay ng mas healthy na uh, alaga. So there are three reasons po bakit namin ginagawa yan dito sa aming farm. Unang una po is para ma-prevent po natin yung mga RTL chicken natin para sa para hindi sila po magkasakit. So kapag ka po ang uh, ating mga manok ay hindi natin binibigyan ng bacterial flushing very prone po sila sa pagkakaroon ng sakit kasi may mga uh, bacteria po minsan na namumuo at uh, na napapasok sa kanilang katawan. So, sabi nga nila para mas madal mas mahi, mas madaling mag, uh, mag uh, alaga ng manok is to prevent yung mga sakit na pwedeng dumapo sa kanila. So, prevent prevention is a cure, sabi nga nila. So, yan po ang ating ginagawa. Isa sa mga reason is to prevent para sila magkasakit. Ikalawa po para mag-increase yung kanilang production. So, Kapagka po ang ating mga manok ay hindi tamlayin, sila po ay masigla, malusog, wala po silang sakit, nag-i-increase po ang kanilang production. Hindi po sila bumabagal, hindi po sila tumitigil ng pangingitlog. log, So yan po naman ang uh, ultimate intention natin na yung ating mga manok ay healthy, st stress-free, at uh, nagbibigay sa atin ng mas magandang production. At kung ganun po, happy din po sila, happy din tayo. Ang ikatlo pong reason kung bakit natin kailangan mag-bacterial flushing is avoid further cost and losses. No po. So, siyempre pagka-po nagkasakit ang ating mga mga nok ay uh, mag uh, treat po tayo ng panibago. Atin pong uh, siyempre eh, pagtutunan ng pansin yung mga may sakit, mas maraming gamot po ang ating ibibigay, mas marami po ang uh, pera na bibili natin para sa mga gamot at the same time minsan hindi po natin maiwasan na meron po di ang mamamatay. So para maiwasan po natin yan na maaboid natin yung mga cost na yan na pwedeng i-incur at saka yung mga losses na yan ay uh, inuunahan na po natin ng bacterial flushing. So yan po ang uh, is tatlong reason namin. So paano naman po o ano naman klaseng mga antibiotics po yung binibigay namin sa Uh, bacterial flushing namin. So, unang-una po, um, ito po yung natutunan ko lang din sa mga, um, mga eksperto dito. Unang-una pong ginagamit namin is Doximol, uh, Prevoxil at saka yung Sulpar QR. So, nakita po namin itong mga to um, so far ay uh, napakaganda sa mga manok namin at hindi po ito uh, nagiging issue. No po. So, ba paano po natin, bakit po tatlo yung ginagamit nating antibiotics? So, syempre, ang mga manok po natin, parang tao din yan. Pag palagian at palagian mo ginagamit yung antibiotics, kayo po ay magiging immune na sa antibiotics. Hindi na po yan tatalab pag kaya po ang palaging iniinom ng inyong mga manok. So, kailangan po ay uh, paiba-iba yan every week. Para nasa ganun po ay hindi sila ma uh immune dito sa ating antibiotics na ito pagka resistant na po sila sa antibiotic hindi na po yan tatalab so doximol po premoxil at sulpar yung ginagamit namin at the moment sa amin pong farm no so yun pong uh, doximol ay um, hindi masyado kamahalan. Premoxil hindi masyado kamahalan. Yung Sulpar Cure po medyo mahal lang konti pero very effective po yan kasi may anti-malaria din po yan at saka anti-stress. So maganda po yan na ginagamit sa ating mga manok. So ngayon po ay uh, paano naman po natin uh, ginagamit itong ating uh, mga uh, mga antibiotics na ito paano po yung um, program sa atin pong anti um, para po sa ating uh, bacterial flushing ano po yung uh, ginagawa natin so ang amin pong ginawa dito sa amin ang, sa aming farm so ito po ay um, depende din po sa ibang farm uh, yung iba pong farm meron silang sarili-sarili mga program ito po yung nakita namin na effective sa amin yung unang uh, linggo po na dumating yung um, o oh, first Two weeks na dumating po yung um, mga manok sa aming farm ay uh, binigyan po namin sila ng, uh, aside from dun sa mga electrolytes, aside po dun sa multivitamins, binigyan din po namin sila ng bacterial flushing na three times a week. So, um, Monday, Wednesday, at Friday, ay hindi po, Mon Monday, um, Thursday, and Sunday, yun po ang ginawa naming uh, bacteria bacterial flushing. Bakit po namin ginawang tatlong beses? So, syempre, bago po yan dito sa environment na pinaglagyan sa kanila, hindi natin alam kung Uh, dun sa pinanggalingan nila I'm sure yung mga pinanggalingan nilang uh, mga far, na farm ay maayos at uh, marami din silang mga ginagawa dyan to prevent yung sakit pero para mas uh, sigurado tayo walang sakit yung ating mga manok hindi basta basta dadapuan dito sa bagong farm na paglalagyan nila um we need make sure natin na Uh, meron silang antibiotic supplements straight away. So, three times a week po yan, sa loob po ng uh, dalawang linggo ang ginawa namin. Tapos, pagkatapos po yan, uh, yung third week na ay weekly na po yung aming flushing. So, every Sunday na po ang flushing namin yan, uh, pinapainom namin siya sa umaga bago po yung um, pagpapakain namin, Papainumin muna namin sila, uh, pag-flushing muna natin sila. Tapos, Ah uh, every week din po ay iba-iba uh, 'yung kanilang uh, iniinom na mga antibiotics. So, ganun din po sa first two weeks iba-iba din po 'yan. Yung Monday iba, Doximol muna, yung Thursday po iba, Premoxil naman, tapos yung Sunday uh, Sulpar QR na po 'yung sunod. So, tatlo po 'yung pinapainom namin, then yung last yung pa third week po, yung Sunday na una Doximol po, let tapos um pangalawang sunday ay preamoxicil patatlong sunday po ay yung uh sulpar QR tapos uh, paikot-ikot na lang po yan paikot-ikot para hindi po sila maging resistant dun sa antibiotic na binibigay natin sa kanila So ngayon po ang ang atin pong um, isang additional information diyan. Kapag ka po tayo ay uh, may nakita na may mga sakit po ng mga manok, syempre, syempre sa mga panahong ito lalo na yung paiba-iba ang panahon, minsan umuulan, minsan sobrang init. Ang atin pong mga manok ay uh, posible na magkaroon po ng uh, karamdaman. So kung meron po silang karamdaman, ang unang-unang -una po nating gagawin yan ay uh, i-isolate is, po natin yung mga manok. Na medyo nakikita natin na sinisipon, merong uh, nag-iiba-iba yung kulay ng kanilang mga uh, ipot, Merong pong uh, may kulay green yan, nag-indication ng uh, pagkakaroon ng sakit. So ihihiwalay na po natin yan at saka po natin ititreat ulit ng antibiotic. So Uh, regardless po kung tayo ay weekly nag nagfa-flushing, um, nagba-bacterial flushing, nag -bacterial flashing, hindi po ibig sabihin niyan hindi na yung ating mga manok na sakit. So, kung kung dinapuan po siya ng sakit, isa sa mga dalaw sa mga manok natin, tatlo sa mga manok natin, ilagay na po natin sila sa isolation cage, ilipat po natin sila para hindi na sila makahawa sa iba, tapos saka po natin sila painumin ulit ng mga antibiotic. So, ah uh, pagka po treatment ang uh, paggamit natin ng antibiotic ang atin pong mixture ay uh, iba din po so pagka yung regular flushing lamang po yung 5 mg natin na antibiotic ay imimix po natin sa 3 liters na water malinis na tubig po ang kailangan natin gamitin dito uh, so 5 mg uh, 3 liters ito pong 3 liters ay kaya nang magpainom ng 50 lang uh, 30 to 50 heads ng ating chicken. So kapag ganawan ka po treatment yung ating ginagamit, paggamit, treat natin yung manok natin na may sakit. Yung 5 mg po ay 1.5 liters na lang po ng tubig. So para medyo matapang, mas agresibo yung antibiotic, mas mabilis natin na magagamot yung mga uh, merong may sakit nating manok. So hopefully ang uh, ito pong ating um, program na ito ay makatulong sa inyong lahat, no. So Unang una po, ang bacterial flushing natin ay uh, pagbibigay yan ng antibiotic regularly. Ang ang reason po niyan para ma-prevent natin yung ating RTL chicken na magkasakit, mag-increase po yung kanilang production, at ikatlo po ay para ma-avoid natin yung mga cost at saka further, further lo losses natin. So, tatlo po yung ginagamit natin, uh, Doximol, uh, Premoxil Sulpar. At yung pong paraan natin, first two weeks po 3 times a week po ang pagbibigay. Further weeks po, once weekly na lang. Tapos yung atin pong uh, mixture is 5 mg o isang teaspoon ng, um, ng powder ng ating antibiotic sa 3 litrong um, uh, tubig. Kapag po yan ay uh, regular uh, flushing, ganun pong mixture. Pero pag treatment po ay kailangan five 5 mg sa 1.5 um, liters of water. So kailan po malinis 'yan na tubig at nang sa ganun po ay eh, hindi din um, magkasakit yung ating mga manok. Yun lang po, maraming salamat. God bless. Hopefully makatulong po ito sa inyo. At kung hindi pa rin po kayo na subscribe, please subscribe uh, sa ating channel. Thank you, thank you. God bless. Bye-bye.